Kung kaya natin gumawa ng burger steak sa bahay, bakit pa tayo order sa labas or sa fast food? Mas siksik, mas juicy, mas malaki, mas malinamnam at mas masarap kung tayo na mismo ang magluluto nito. Kaya ngayon, isi-share ko sa inyo kung paano magluto ng burger steak para naman ma-level up mo na rin yung ulam na maihahain mo sa iyong pamilya. Samahan mo na ako sa aking kitchen? Tara! Alam nyo ba na napakasimple lang na ingredients ko dito sa paggagawa ko ng burger steak? Ang kailangan natin dito ay puting sibuyas, tatatarin lang natin yan ng pino, pagkatapos ihahalo natin yan sa ating giniling na baka, tapos timplahan lang natin yan ng asin at pamintang durog at maglagay tayo ng isang itlog. At alam nyo ba yung pinakasikretong ginagawa ko dito, kailangan mahalo natin to ng maigi, halo lang tayo ng halo hanggang sa makita ninyo na parang ganito na siya kapino. So ibig sabihin na combine na natin lahat yung mga ingredients na inilagay natin dito. Bali sa 500 grams na ground beef, pwede kayo makagawa ng 6 to 8 patties, depende kung gaano kalaki yung gusto ninyong gawin. Pero kung ginawa ko lang dito 5, medyo malaki. Tapos ang gagawin natin, bibilugin muna natin yan bago natin i-flatten. So depende na rin yan kung gaano kakapal yung gagawin ninyo na patty. Pero ako, medyo makapal yung ginawa ko. So pag natapos na natin gawin yan, pwede na natin yung i-pan fry. Pagpainit tayo ng kawali sa medium flame, tapos maglagay lang kayo ng konting mantika kasi maglalabas pa ng sariling mantika yung ating patty. At para mapanatili pa natin juicy yung ating patty, huwag natin itong i-overcook. Basta mga around 3 to 5 minutes or hanggang 6 minutes, magkabilang side, medyo pag napabrown na natin yan, pwede na natin yan hanguin. So okay na yan, gawa na tayo ng ating gravy. Sa parehong kawali tayo gagawa ng gravy, tanggalin lang natin yung excess na mantika, pagkatapos ilagay na natin yung ating mushrooms. Lutuin natin yan na about 2 to 3 minutes. After that, maglagay tayo ng minced garlic. Then, isautay natin hanggang sa maamoy natin yung aroma ng garlic. Katapos, pwede na natin ilagay yung ating butter. Tunawin lang natin yan. After that, ilagay na natin yung ating flour o harina. Lutuin natin yung harina hanggang sa maging color brown. At kapag nakita nyo na ganyan na yung itsura niyan, pwede na tayo maglagay ng iba pa nating ingredients. So, bali ang nilagay ko dyan ay kalahati lang muna ng beef broth cube. Tapos, naglagay na ako ng tubig pero haluin nyo habang nilalagay nyo yung tubig para hindi mamuo yung ating gravy. Naglagay din ako ng konting toyo, tapos durog na paminta, and konting asin. Pagkatapos, haluin na natin, isimmer lang natin ng mga 2 to 3 minutes. After that, tikman natin at kung meron pang sa tingin ninyo, kulang sa inyong panlasa, yun yung idagdag ninyo. Pero ako, naglalagay ako ng konting sugar para lang pambalansay dun sa alat ng ating gravy. Tapos, i-continue lang natin yung pagsisimmer hanggang sa makita nyo na unti-unti nagtitikin na yung gravy natin. So, ito mga kaminang, okay na ako dito sa ating gravy, pwede na tayo mag-plating. At ibuhos na nga natin itong ating mushroom gravy dito sa ating burger patty, syempre with matching mainit na kanin. At syempre, pinakahihintay ko sa lahat yung tikiman portion. At kung gusto mo pa ng mga ganitong masasarap na recipes, huwag mong kalimutan i-click ang ating subscribe button para naka-follow ka na at syempre ma-notify ka kapag meron tayong mga bagong uploads and new recipes. Okay, kain na!